Ano ba? Check. Ay, ay. Ang sakit ng aking paa. Ano ba to? Ay, ay. Tulong guys. Dami ko tawa. Bigay na lang ako ng ano pala. Ay, pwede ko ilagay. Dami ko ito pinaggagawa ko eh. Ano pwede nating ilagay dyan? Ito na lang. Itong baso ko na lang. Parang ganda naman. Ito. Nawalan tuloy. Lagyan natin ng ano, highlight save church as on this step video. Okay. At least 1 minute is needed to start highlight. Tayo ng magandang view. Ayan. Yan na lang. Dami ko tawang pinagagawang kalukuhan. Yan natin. Ay, papasok. Here are my song, boy, so softly, my mind. Pero dapat may music pala tayo. Saglit niya, try nga natin. Ay, nagamit to. You are the one, you are the one, you are the one. Hindi mo nagamit. Just smile for me and let the love begin. You are the sunshine that I'm holding. Shoutout po sa nag-isa kong viewers dyan. Salamat po sa patamsak. Try lang natin guys ha, mag-direct live. Yan, thank you so much guys. Nandyan. Yan, biglang umalis. Tamsak ka naman. Sige, pamusic tayo guys ha. 28. Ang oras na 28. 10:51. 10:51. Yan, meron na nga isa. Saliram Gamer, shout out. Thank you so much for coming, Saliram Gamer. Thank you so much. I'm just trying to go live direct. Thank you so much. Do you hear my voice, Saliram Gamer? Thank you so much for coming. Yan, Saliram Gamer, please drop your link so that I can pin. Miss na kita, hanap-hanapang. My friend Sati, thank you so much for coming, my friend Sati. I will pin your link, Miss Sati. Yo, how? Idol Lion. Idol Lion, shout out. Idol Lions, sinig mo ba ako? Try ko lang mag-direct, Idol Lions. Yung normal na direct talaga ba? Anong nangyari? Magpapamusic tayo. Idol Lions, thank you so much for coming, Idol Lions. Miss na kita, hanap-hanapang iyong mga ngiti. Dinig pala na ngayon iko'y nananabik. Di pa ako nakalinis, Idol Lions. Pero nagse-cellphone kasi ako, Idol Lions.
matinong gamit, gadget, sira na lahat. Kailangan lang bumili. Puro sira na lahat ang mga gadget ko, Idol Lions. Oo, dinig. You are my song, Idol Lions. Ay, kung magpakita, Idol Lions, kahit na blooming ako, nakakahiya. Hindi ako sanay pag di ako naka-ready ba. Maligo ka na, tapos na, Idol Lions. May balak ka na naman eh. May balak ka na naman, Idol Lions. Yan, tignan mo, walang viewers. Ha ha ha. Ikaw lang ang fans ko, Idol Lions. Na ako. Lobat, Idol Lions, wala na sira ng mga CP ko. Wala na, itong isang ginagamit ko. Sira din ang camera. Ano bang nangyayari sa mundo, Idol Lions? Amaw, hihihihi. Try kong mag-live talaga ng yung normal talaga. Yung normal ba? Lions! Saan mo na? Hayaan mo lang, Idol Lions. Magwa 1 hour muna ako. Bakit mag-end na ako? Pasaway, wala pa akong 10 minutes sa end na agad. Sira ng mga CP ko, Idol Lions. Diyan ang matino. Wala nang matino. Sira na yung mag-charge. Yan, sis Franz P. Thank you so much, sisi, for coming. Thank you so much. Wala akong matinong gadget. Ito lang itong gamit ko. Ano siya? Bakit abnormal bang iba LS mo? Ikaw ang abnormal, Idol Lions. Dami ko tawa talaga pag mga videos mong dami kong tawa. Natatawa ako sa mga kalokohang mong pinaggagawa. Alam mo ba yun? Nang tiyan ko kakatawa sa mga videos mong pinapanood ko. Lalo sa FB, mga na-upload mo doon. Na-upload mo din ata sa YouTube yun, di ba? Dami ko tawa eh. Yan ba? Franz P. I'm also from... tingnan mo, Idol Lions. Naka-9 na ako. Tingnan mo. 9 yung viewers ko. Kaya hayaan mo lang ganyan. Kahit mag 1 hour ako, 2 hours. Depende sa akin. Tingnan mo, magsaset up tayo ng habang para may music tayo, Idol Lions, no? Don't wanna close my eyes. Don't wanna close your destiny. And I don't know is a thing. Ano bang nangyayari sa mundo? Ano ba? Wala bang lagayan? Yan, tawa ng tawa sa Idol Lions. Clear ba yung aking Idol Lions? Tignan mo, 14 na Idol Lions. Ayaw mo nang ganyan. Wala, nalobat na. Wala na akong matinong CP. Ay, naku. Maluloko ako dito, Idol Lions. Kaya ganyan, hayaan mo lang ako, tinutok ko lang dyan sa butter. Try ko lang. Sira kasi yung front niya, yung camera, sira. Idol Lions. Sira kasi yung camera niyan. Na ngayon at ko'y nananabig. Tama na yan, end mo na. Idol Lions, bakit ko i-end? Ayan 21 na. Hayaan mo lang dyan. Hayaan mo lang dyan. End ka dyan. Wala nang matinong gadget. Ano kaya ulamin ko, Idol Lions? Ay, anak ka ng kete. Idol Lions! Tama na yan. End mo na. 10 minutes pa nga lang. End na agad. Mo lang ganyan. Yan mo lang. Tignan mo 36 na, Idol Lions. Fakira, my friend, thank you so much for coming. Thank you so much. Ayan. Kung busy ka, Idol Lions, okay lang. Kahit di ka mag-video, okay lang. Kasi marami namang naka-video. Kita mo yung naka-video sa akin. Yan 38. Idol Lions! Yan, hi! Fakira, my friend, thank you so much for coming.
Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon. Ako, tingnan mo Idol Lions, so 38 na. Di pa bongga Idol Lions. How can I but you're not without you. If you had to live without you, and another I could be. Why? Wala nang matinong gadget, Idol Lion. Sira na lahat. Melina G, hello, my friend Mahakal Enterprises of 50. Thank you so much for coming. Yan, Sisi Franz P, thank you so much. Sira na yung mga gadget ko. Itong isang ginagamit kong pang live ngayon, sira din ang front. Ewan ko ba? Yan, Melina G, miss you too, my friend Mahakaal. Guys, please support and connect sa other guys. Thank you so much. I have 39 viewers. Shout out to everyone. Tapos ang likes pala, no? How are you? I am good, my friend Mahakal. How are you too? How are you today, tomorrow, and the last day? How are you? Where have you been, my friend Mahakal? You are my son. Bicolana is no looking. I don't know what's going on. I don't know where she is, my friend Mahakaal. I don't know where's Bicolana. Miss na kita, hanap-hanap ang iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Fine, good. That's good, my friend Mahakaal. Sisi Franz P, thank you so much. Sisi Franz P, pag nakabili ako ng laptop ko, BBG talaga kita pag may laptop ako. Wala pa akong budget. Mahakaal Enterprises of 50, thank you so much for coming, my friend. You are my song, playing so soft. You are my song. Yan, thank you so much for the 36 viewers. You know, looking. I'm going to watch your videos later, my friend Mahakaal, because I have only one gadget. My two gadget it's not working. I'm sorry about that, my friend Mahakaal. Covers PH. One selfie.
share tomorrow and forevermore. I'll be there. Walang bigas. Papa Col from Lions. Host, pahingi po. Jacket. Malamig dito. Ayan, Sis Josephine, meron na po kayong jacket. John Ree, thank you so much. Hey, luto ka na lang. Saging papakulayon. From Sis C. Franceville. I'll be there to love you so. You are my soul. Asong! O diba? O diba ang boses ko? Yan, tawa ng tawa si Sis, ano, Josephine na. Wala kasing front tong phone ko. Hindi ako makapagpakita, sira. Etong isa naman, palopat na. Hindi siya nag-charge, sis. Yan, Jenry 69 from Lions. Ito, para sa inyo lahat to, guys, ha. Yan, para sa inyo lahat to, guys. Tambay lang ako, lalabs, ha. Sige, lalabs, Josephine. Thank you so much sa patambay, lalabs. Lalabs, Josephine. Thank you so much. Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Niwan ka ng asawa mo. Dinagdagang ka pa. Masakit talaga sa first time. Pag tinira ka ng jowa mo. Itinagpalit ka na. Nagdagdag ka ng marami. Masakit ang ating yana. Kamutan ko si ka. Nasakit ang ating yana. Sayawan mo na si Rose. Ayan, sis Frank, sira yung camera nito. Hindi ako mapagpakita. La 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 la. From John Ree. Hindi, kuha tayo ng magandang lyrics nito. Magandang lyrics ba? Ayan, thank you so much, Idol John Ree. Wow, sis, magkanta ka pa. Yan, sis Franz V, John Ree. Lion, sis Pili. Yan, gabi ako nababalin na. Yan, lalap Josephine, sis Franz V, Idol. Henry, Hansky Music, NCR. Thank you so much for coming, my friend. Thank you so much. Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iniwan ka ng asawa mo. Dinagdagang ka pa. Masakit talaga sa first time. Pag tinira ka ng jowa mo. Ipinagpalit ka na. Dinagdagan ka pa. Kung nasakit ang ating. Tama ba yung lyrics ko, guys? Ano kayo magandang lyrics dito? Lions, pasayaw ka pa! Hanskinan! Yes, you can see her! Thank you so much, guys, for coming! Guys, thank you so much! Kumukuha ako ng magandang lyrics ko dito sa masakit sa first time. Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iwan ka ng asawa mo. Dinagdagan ka pa. Masakit talaga sa first time. Pag tinira ka ng jowa mo. Itinagpalit ka na. Di pa nagbibigay ng sustento. Kung nasakit ang katingana, gamutan ko si ka. Nasakit ang katingana, gamutan ko si ka. Nasakit ang katingana, gamutan ko si ka. Nasakit ang katingana, himakuri si ka. Kasakit, sakit. Wow, hahaha, Janri. Sisi Franz P. Kasakit, himalong ni salika.
tulala, pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ganyan talaga, mabuti pang mag-move on ka na. Masakit talaga sa first time, pag-iwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Di pa nagbibigay ng sustento, kung nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, masakit ang kakayanan, gamutan ko sika, masakit ang kakayanan, gamutan ko sika, masakit ang kakayanan, himakurisika, kasakit, kasakit, himakurisika. Shout out po sa lahat ng nandyan, guys. Himakurisika. Woo! Yan, shout out po sa lahat ng nandyan. Yan, Idol J. Graya, shout out. Pag-iwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Di pa nagbibigay ng sustento, kung nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika. J. Graya, Lido. Idol J. Graya, shout out. Yan, sis Josephine, thank you so much for coming, guys. Try natin mag-direct, guys, ha. Try natin kumanta, guys, ito. Ano kayo magandang lyrics nito? Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Idol TV, andito na naman ako. Kanta tayo. Kanta tayo, Idol TV, Idol Lions, Lalans Josephine, Sissy Fransby, Idol TV, Idol Jade. Pinagpalit ka na, di pa nagbibigay ng sustento, kung nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, sakit ang kakayanan, gamutan ko sika, nasakit ang kakayanan, gamutan ko sika, nasakit ang kakayanan, himakurisika, kasakit, sakit, himakurisika, kasakit. Idol TV, try nating mag-direct, Idol TV. La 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 la. Anong sabon yan? Bula niya. Pumapatak. Bula yan, Bubbles. Hindi ako makapagpakita. Nahiya ako kasi blooming ko. Buti pa mag-move on ka na. Masakit talaga sa first time. Pag nanira ka ng jowa mo, ipinagpalit ka na. Di pa nagbibigay ng sustento, kung nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, himakurisika, kasakit. Idol Dods TV, try kong mag-live ng direct, Idol Dods. Himakurisika. Yan, salamat guys ha, sa mga nakapidyo dyan. Thank you so much. Normal viewers to Idol Dods. Pag-iwan ka ng asawa mo, ipinagpalit ka na. Di pa nagbibigay ng sustento, kung nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, gamutan ko sika, nasa akin ang kakayanan, himakurisika, kasakit, kasakit.
sige, dyan lang kayo guys ha. Pasok lang mga gustong pumasok. Devoted to you. Practice tayo ng kanta guys. Yan, wala na tayong music guys. I've never been to me. I've never been to me. Yan, thank you so much sa mga naka-video dyan. Thank you so much sa 2 people million in the house. I've never been to me. I've never been to me. Yan guys, magwa 1 hour live lang ako guys ha. Yan, Lalabs Josephine, thank you so much Lalabs. Yan. Malulupat na tong sipi kong isa. Walang time music. Yung bunganga ko na lang music natin. 1 hour live lang ako. Ayan, baby Contact Master, I miss you. Oh my God, shout out. I miss you too. My dear Contact Master. Thank you so much guys sa people here in the house. Mag-umpisa na pala. Yan, baby, Contact Master, thank you so much for coming. Hi there, please, hi there. There's in your right. You're a discontent. Yan guys, di ako magpapakita guys ha, kasi blooming ako. Pangit naman, nagpagpatugtog na nga lang tayo ng hindi siya lyrics. Ay, hindi siya karaoke pala. Guys, 1 hour live lang ako guys ha. Thank you so much. Welcome Lalabs. Salamat din po. Yan. Thank you. Walang ano man, Lalabs Josephine. Thank you so much for coming. Yan, magli-lyrics tayo. 1 hour live lang ako guys. 1 hour live. Yan, si Franz V. Thank you so much ha sa pagpunta. Thank you sa pag-stay. Discontented, my girl, I'm regimented life. I know two of you dream about the things you'll never do. But I really somehow have to talk to you like that. Wanna talk to you? Oh, I've been to Georgia and California. Anywhere I could run. Thank you so much, Sissy Fransky. 1 hour live lang ako, Sissy Fransky, Lalabs. Isipin mo yun, naka 30 minutes na ako, 1 hour lang ako. Para makasupport naman kayo sa iba. Makasupport pala tayo sa iba. Cause all alone today. See so much of me still living in your eyes. Want to share a part of it very hard. Let us live a million lives. Oh, I've been to Nice and the ease of grace. One seems jumping on the edge. Oh, like night calling Monte Carlo and show them when I die. The lions is a Ponsky. Thank you so much. I've been to paradise, but
din tumingin. Yan, wala na tayong music. Lobat na yung CP ko. Ewan ko pa. Lobat na lahat, guys. Mga gadget ko. Lobat na, guys. Bunga ko na lang ang ano nyo. Papakol Lion! Papakol from Sissy Franz V. Wala na tayong patinong gadget, guys. Guys, wala na, sira na talaga. Na-overdose. Yan, naka 32 minutes na ako. Mag-pray ka dyan. Ha, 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 the Lions. Wala na, guys. Wala na patino akong CP. Itong CP yung pinanglalive ko ngayon. Sira din yung front niya. Back lang siya pwede. Bang ko ba? Wala nang matino. Ako na lang matino sa mundo. Yan. Idol Lions, thank you so much, Idol Lions, ha. Yan, support people million in the house. Yan. Sige, kanta na lang tayo ng ano, yung kabisado kong kanta. Yung mga memorize ko na lang, guys, sa kanta. Ano ba ang mga memorize natin? Kung hindi ngayon ng panahon na para sa iyo. Love Josephine, thank you so much. Idol Lion, Sissy Franz P, thank you so much. Yan, pabili ka sa jowa mo. Idol Lions, wala naman akong jowa, Idol Lions. Ikaw pa lang sakali, Idol Lions. Ikaw pa lang, Idol Lions. Ay manligaw ka na, Idol Lions. Tawang-tawa ka na naman, Papakol Lion from Sissy Franz. Ay, Idol Lions, wala akong jowa. Ikaw pa lang. Yan, wala na tayong pa-music, guys. Bunga ko na lang music natin. Shoutout po sa 7 people million in the house. Ay, yan. Kung hindi ngayon ng panahon, tawa ng tawa sa Idol Lion, sibig mag-asawa ng isa pa. Pasaway ka. Ha, ha, ha. Idol Lion. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag mainit dahil yan ang buhay sa mundo. Yan, lakam lalabs. Gossipin. Lalabs, gossipin. Guys, maingay ba ako, guys? Or tama lang ba yung ano, yung voice ko? Nais ko ikaw ang laging yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas, sana'y laging ako. Franz, tawa ako dahil masisira ng mga CP ko. Wala pa nagkapera. Sisi Franz, sumahod ka na ba ng ano, ng YT? Ano yung bank na ano mo, na ginagamit mo? Idol Lions, anong bank ginagamit mo, Idol Lions? Sumahod ka na? Yan, lalabs Josephine. Sumahod ka na sa YouTube. Anong bang gamit mo? May tatanong sana ako. Yan, oo. Maganda boses mo. Pang trot-trot. Trot-trot-trot-trot-trot. Tama lang, lalabs. Lalabs Josephine, nagano ka na? Sahod na kayo sa YT, guys. May tatanong lang sana ako. Hindi pa CC video gamit ko. Yung ano ba, kung ano ba yung perang nasa Google AdSense natin, eksakto ba yun yung sasaurin natin sa ano? Kasi ang laki ng kaltas ko eh. Laki ng kaltas sa aking, sa bank account ng PNB. Almost ang kaltas. Kasi hindi siya match dun sa sa sinahod ko. Sa Google AdSense. Kinumpute ko sa US dollar ba? Convert ko sa peso. Iko-convert ko siya sa peso.
Tapos hindi yun yung eksaktong ano na-receive nila. Ang laki ng kaltas ba? Laki ng kaltas. PNB, ang laki ng kaltas. Hindi siya match dun sa Google AdSense na sinahod ko. All-in-One Vlogs, my recipes. Hi, friend Lions. From All-in-One Vlogs, my recipes. Yan. Thank you so much for coming, my friend All-in-One Vlogs, my recipes. Yan, thank you so much for your done, my friend All-in-One. Hindi pa ako nakakasahod. Ah, okay. Okay, Lalabs Josephine. Hi, sister. Your sister. Bye, sister from India, sister. Yeah. Thank you so much, my friend All-in-One Vlogs, my recipes. Welcome to my live stream from India. Baka mababapalitan, Sisi. Ganun ba yun? Pero ang laki ng ano. Kasi ang palitan niyan, nasa sabihin natin 50 or 48, ganun. Malaki pa rin ang kaltas talaga sa ano, sa PNB. Malaki bawas basta may halong tikal. Laki talagang ano, kalukuhan nitong si Idol Lion. Sisi France. Laki ng ano, kagaguhan nitong si Idol Lions. Idol Lions, continue mo lang yung ano, yung mga funniest videos mo. Isang pinanggang ko sa mga ano, mga kalukuhang mong pinaggagawa. Dapat yung ano din, gawa ka rin ng videos mo na ano, na yung tumatay, gano'n. Yung tumatay ka, yung tanggalin mo yung brief mo. Tignan mo, mag-viral ka. Idol Lions. Mahal Bicolana, official shout out. Mahal Bicolana, Mahal Bicolana, Sold, Mahal Bicolana. Mahal Bicolana, try ko lang mag-direct, mahal. Mag-direct tayo, guys. Direct. Hindi pa naka-close tong door ko. Mamaya sabihin ng kapitbahay, ano nangyayari doon? Umuungol. Franz, umiikot ba? Umiikot ang problema. Umiikot bang signal ko? Yan guys, naka 39 minutes na ako guys ha. Magwa 1 hour lang tayo guys. 1 hour live. Pwede rin 2 hours, 3 hours kung hindi kayo magsasawang mag-comments yan. Ay, mahal ko na. Ayaw ko ng direct, gusto ko may trial. Sige, trial, mas masarap yun, mahal ko na. Huwag nang trial, doon ka na lang sa expert. Para ano, shoot na shoot. Shoot. Guys, wala na yung mga sipi natin guys. Lobat talaga yung mga sipi ko, wala nang matino. Ako na lang matino guys. Wala akong pang background music. Gasto pang isang matino, sira pa yung front. Wala nang matino. Mag-shoutout kayo dyan guys. Yan, Josephine from Bicolana official vlog. Ako din laging naka-direct lalabs. Pwede rin yun lalabs, Josephine. Ako kasi nasanay kasi ako, pag nagla-live kasi ako, nag-StreamYard ako. Saka minsan nagpapakita kasi ako pag nagla-live ako sa StreamYard. Yan, Lion from Bicolana official vlog. Romance first. Wala nang romance, mahal. Diretso na. Masarap yung diretso na. Huwag nang may pa-romance na pang nalalaman dyan. Biglaan dapat yung biglaan na para yummy agad. Paano kayo makakabuo ng mabilisan pag may romansa pang nang nalalaman dyan? Wala nang romansahan. Diretso na agad sa pool, ganon. Okay naman, signal mo lalabs. Yan, kahit may-ari ng CP, sira. Mahal Bicolana official vlog. Yan guys, kain na tayo guys. Di pa ako nakapaglinis.
Ayan, walang romansa sa matanda. Idol Lions! Wala na daw romansa Bicolana pag matanda na. Shoot agad. Dapat yung shoot na agad. Dami nyo pang nalalamang romansa dyan. Diretso na. Pag ako wala nang romansa, diretso na. Para ano, yummy agad. Lion talaga, bakit? Bakit daw pag matanda, wala nang romansa? Pero Sunday nang papakita ako. Okay, lalabs Josephine. Okay yan, lalabs Josephine, kahit na mag-silent ka lang, kahit direct ka guys sa akin, tignan mo. Sinubukan ko lang mag-direct, mag-live. Yan. Yan, sige mag-direct tayo. Ako naman kasi available naman ako pag umaga, kaso wala akong time mag-mic ba. Yung mic na fresh ang gusto ko, masarap. Yummy! Idol Lions! Tawa ng tawa si Mahal Bicolana, si Franz P. Papaungol na ako sa inyo, kill the time. Akyat sana ako, nakadirect ka pala. Akyat Mahal Bicolana. Kain tayo guys. Asan na ba yung ano nito? And guys, naka 43 minutes na ako guys. Thank you so much Lalabs Moonshine, Idol Lions, Mahal Bicolana, Sisi Franz P, thank you so much. Lalabs, babak ko dito. Live ko ha, palambing. Sige, ipin natin. Ayan guys, palablab po kay Lalabs Josephine. Lalabs, puntahan kita mamaya ha, after ng live ko kasi baka ano ko, ma-exit ko to. Kasi naka-direct ako. 44 minutes na tayo guys. Magwa 1 hour live lang ako guys para makasuporta naman tayo sa iba. Ayan, so 11:34 na guys. Kain tayo, kain po tayo. Ulam tayo ng dinengdeng. Tapos di pa ako nakapaglinis. Ay, Diyos me, marimara. Yan, kain tayo, Lalabs Moonshine. Lalabs Josephine. Mahal Bicolana, Idol Lion, Sisi Franz P. Kain po tayo guys sa mga nakabili dyan. Thank you so much. Yan, 1 hour live lang ako guys Yan, para makasupport naman kayo sa iba. Yan. Yan, kain tayo guys. Dineng-deng. Yummy, yummy. Yan, salamat sa 4 people in the house. Lalabs Josephine, sira na yung mga sipi ko. Isa na lang matino, ito na lang. Tapos ito pang matinong isa, sira pa ang front niya. Yan, pag nakabili ako ng wala kasi akong budget, puro lang ako. Yan, kain tayo si Franz P. Yan, ako gang 12 pa live ko kasi nasa room ko after ng lunch ko, saka ko pa napapatay. Okay lang yan, Lalabs Josephine, kasi meron pa rin namang papasok dyan eh. Labas-pasok, masarap yun, para masarap sa ads yun. Okay lang yun, mas maganda nga yung labas-pasok eh. Mas sarap sa ads. $10.35 pa lang dito. Vietnam, 10:35. 1 hour pa lang pagitan natin. Lalabs Josephine. 1 hour pa lang pagitan ng Pinas sa Vietnam. Ilang years ka na dyan, Lalabs Josephine, sa Vietnam? Nasira, kakasupport, ha ha ha.
Oo nga, lalabs Josephine, oo nga, minsan kasi syempre kailangan din nating mag-support sa iba. Kasi yung iba nagsusupport din sa atin. Kasi kung hindi ka nagsusupport sa iba, syempre hindi ka rin susuportahan, di ba? Kailangan suportahan lang din ba? Alam ko nakatambay diyan si sa Idol Lion, si Franz P. Sa Idol Dots. Apat kasi yung nandyan. Hindi ko alam kung sino yung apat na yan. Ikaw, si Idol Lion, si Franz P. May isa pa dyan. Baka si Idol Dots TV yung isa. Yan, thank you so much, Lalab Josephine. 7 years. Wow, ang tagal na din pala dyan. Ang sahod ba dyan, Lalab Josephine? Ano siya, malaki din ba ang sahod dyan, monthly? Matagal na din pala yung 7. Matagal na yung 7 years. Tama. Saan ka sa Pinas, Lalabs Josephine? Tingnan mo, Lalabs. Minsan nga din ako nakakasupport sa iba, kaya tingnan mo yung mga iba. Hindi na rin napunta ba? Kaya ako napilitan bumili ng isa pang laptop at tablet para madaming masuportahan. Mabait mga amo mo pag ganun. Lalabs Josephine. Ako nga, kasi ako, tatlo lang mang gadget ko, puro, dalawang CP sa isang tablet. Hindi pa ako nakabili ng laptop kasi wala tayong budget ba? USD kami, US dollar kami dito. Wow, malaki. Kung US dollar kayo dyan sa sa Vietnam. Yan sahod depende sa position. Mostly ba, Lalabs Josephine, anong work ng mga Pilipino dyan sa Vietnam? Katulong din ba ng bahay o meron din yung meron din yung mga nasa labas, ganun? Yan, si Franz P. Thank you so much. Guys, 10 minutes. Mag-end na ako, guys. 10 minutes na lang para may 1 hour ako. 1 hour ko na lang. Yan, thank you so much. Si Franz P. Lalabs Josephine. Dito sa office, gamit ko desktop. Wow, sana all may desktop. Sa office ka nag-work, Lalabs Josephine? Saan ka sa Pinas, Lalabs? Ayan. Thank you din, Lalabs. Karamihan dito pag hindi teacher, garments at engineer. Oh.
Same din pala no, kanya-kanyang ano position talaga. Marami din bang nakapag-asawa ng mga ano, mga Pinoy or Pinay dyan na Vietnamese? Yan, 20CH, introducing today's. My friend, thank you so much for coming. I will visit your link later after my live. May mga nakapag-asawa din dyan ng mga ano, yung mga Pilipino ba? Thank you, host, for visiting me earlier. You're welcome. My friend, the correct couple, thank you so much for coming. Thank you so much. Yan, thank you so much, guys. Saan yung sili ko? Meron din. Oh, saan ka sa Pinas, lalabs? Lalabs, saan ka sa Pinas? Meron din mga lalaki ng asawa ng Vietnamese na babae. Oh. Saan ka sa Pinas, lalabs? Pero mga babaeng Pinay, parang wala ata. Wala ba? Lalabs, saan ka sa Pinas? Lalabs, puntang ko yung bahay mo ha, mamaya. One. Music with Rhea Adventure. Ma'am Music with Rhea Adventure, thank you so much for coming. Ma'am Music with Rhea Adventures, thank you so much. Yan, may moderator ka na po, Ma'am Music with Rhea Adventures. Yan, 5 minutes na lang guys, mag-end na ako. Si Kuya Mayumi, thank you so much for coming. Yan guys, 5 minutes na lang tayo guys, mag-end na ako. Isang oras lang ako, mag-isang oras lang ako. Yan, may love shoutout din sa'yo, Ma'am Music with Rhea Adventures. Sa Makati City, loves, sa MH Del Pilar. Ah, sa Makati ka pala, maganda dun sa Makati, malinis. Yan yung pinakamalinis dyan sa Pinas, Makati. Magaling yung ano doon, yung gobernador nyo doon, gobernador. Magaling siya mag-handle. Yan, Sisikoy Mayumi. Thank you so much, Sisikoy, for coming. Hagdan. Sisikoy, tagalo lang ako. Nag-direct lang ako. Sisikoy, isang oras lang ako. Yan, may 4 minutes pa tayo. Yan. Try kong mag-direct, Sisikoy. Yan o, nawala na tayo sa sa pinapakita kong view. Ayan. Kumusta kayo ni Shokoy, Sisikoy? Sige Mayumi, kumusta naman kayo ni Shokoy, jowa mo? Yan, so magluluto tayo guys. Ayan, hoy! Kumusta naman kayo ng jowa mo?
ko yung ano. Jowa mo ba yun, si Sikoy Mayumi? Bagong jowa ba yun? Si Shokoy. Adol Lions. Guys, 3 minutes na lang mag-end na ako ha. Oo, magaling mga Pinay. Mga Binay. Binay pala, Binay. Ay, si ano pala, si Binay pala yung ano, yung gobernador dun sa Makati. Binay, siya ba yung lumaban ng ano, ng vice president yun, di ba? Huwag na kayo magjowa-jowa. From Idol Lions. Hindi ah. Ay, akala ko jowa mo yun. Si Sikoy Mayumi. Sige, Lalabs, kailan next live mo? Di ko alam, Lalabs Josephine. Lalabs Josephine, nag-ano ka ba? Nagla-live ka ba sa StreamYard? Nagla-live ka at matsyempuhan ko, akyatang kita. Ayan, bye na muna Lalabs. Ikot lang ako sa production. Love you. Sige Lalabs Josephine, support. Thank you so much. I love you too Lalabs Josephine. Buyag palayo. Sisige Mayumi. Ayan, thank you so much for staying. Sis France, ikaw yung isa dyan eh. Halos si Lalabs Josephine. Sa Idol Lions. Yan. Sisikoy Mayumi, thank you so much. Mag-end na tayo guys ha, ng ano. Meron pa akong 2 minutes. 2 minutes, mag-end na tayo. Papa Call. Ayan no, Papa Call daw. Tapos sa Idol Lions naman, yung tawa niya. Oras na maligo. Mamaya pang ligo, Idol Lions. Yan, thank you so much guys sa 5 people, million in the house. Try ko lang mag-direct. Yan guys, mga ano guys, masaya lang kapag kasama si Shokoy. Akala ko jowa mo yun, si Sikoy Mayumi. Ang galing niya kaya magpatawa. Nag-work din pala yun sa ano, sa DJ Radio, kaya naman pala. Magaling siya magaling siya magpatawa. Hindi siya boring. Hindi siya boring, kaya okay yun, si Sikoy. Papakin mo na si Sikoy Mayumi, si ano, Shokoy. Ayan guys, mag-end na ako ha. Wag ako, huy. Si Sikoy Mayumi, gwapo yun si ano. Si Idol Shokoy. Gwapo yun si Idol Shokoy, si Sikoy Mayumi, bagay kayo. Magaling siya. Magaling kayo pareho kumanta. Bagay kayo si Sikoy. Idol Lions. Tama ng tama sa Idol Lions. Si Sikoy Mayumi. Bagay kayo nun si Sikoy. So guys, mag-end na ako ha. Lagot ka ni BKM eh. Hindi naman makaintindi yun ng Tagalog. Ayan mo na. Yan, thank you so much. Lalab Josephine. Sisi, France P, Idol Lions. Sisikoy Mayumi, salamat guys ha sa mga nandyan. Thank you so much sa 5 people, million in the house. Ayan, thank you so much guys. Mag-end na ako. Naka 1 hour and 44 seconds na ako. Bye guys. Thank you so much Idol Lions. Sisikoy France P, Sisikoy Mayumi. Yan, sumbong kita kay BKM. Hindi yun nakakaintindi ng Tagalog. Sisikoy Mayumi, kaya pabayaan mo siya. Sisikoy Mayumi, pabayaan mo yun si BKM. Sige, bye. Gandang Marina Nicole. Thank you so much, Idol Lions. Bye, guys. Sisikoy, bye, guys. Mag-end na ako, ha. Bye. Welcome, Sisi. Yan. Guys, bye, guys. Thank you so much for staying.